guys! Welcome back to my channel. Another mukbang episode na naman. For today's video, Jollibee Mukbang. Ayan. So, eto na. Marami kasing nagre-request na gumawa daw ako ng fast food chain na Jollibee. Fast food chain na Jollibee. Ayan. Yung mga gusto nyo pang i-request dyan, kung anong gusto nyo kainin ko, i-comment nyo lang yan down below at tatry kong gawin hanggat kaya ko, kakainin ko hanggat kaya ko, ayan. So anyways, mag-start na ako. Ang meal na in-order ko, actually 3 drinks to, yung dalawa sa asawa ko tsaka sa anak ko. Ang in-order ko sa akin ha, para sa akin lang to guys, ayan. Guys, matakaw tayo, ayan. 1-piece chicken with rice. Kasi, parang brunch. Kasi, 10:30 na yata, yun. In-order ko 1-piece chicken, yan, leg part yung kanilang chicken. Tapos, favorite ko, Jollibee spaghetti. And then, itong drink, Sprite siya kasi hindi daw available yung yung Coke. Baba ko muna kasi para hindi matapon at maluwag-luwag yung space natin. Tapos, fries. Yung burger ko, guys, actually, isa lang talaga yung sa akin dyan. Sinama ko lang yan. Para to dito sa anak ko na nandito sa tabi ko. Ayun, no? Tapos, Jolly Hotdog. Ito, favorite. Yum. Yummers. Yan, mag-start na akong kumain. Unahin ko muna yung spaghetti muna tayo. Guys, spaghetti is life. Pero alam nyo, guys, actually, yung mga foreigner, for example, yung pinsan ko na na half Japanese siya. Nung umuwi siya dito sa Pinas, tapos natikman niya yung spaghetti, hindi niya nagustuhan kasi daw, parang matamis. Matamis para sa kanila. Punas muna tayo ng pawis. Dahil ang inits. Yan. 10:30 in the morning pa lang, guys. Kaya yung suot ko, siya, pantulog. Ayan, no? Sira-sira, guys, oh. Ayan, sobrang kakakain. Wala na tayong pambili ng damit. Ayan, kakain na ako. Ito, guys, mag-start na ako. Maglalagay muna ako ng ketchup para dire-diretso kung kain na lang ako. Ayan. Sige, ayaw ko tanggal. Ayan, ketchup muna. Dahil favorite ko ang ketchup sa fries. Sarap. So, mag-start muna ako sa chicken. Yan. May rice ako dito kasi nga brunch na to. Lagay ko lang dyan para malinis ang ating paligid. First, itong fries nila, yan, no. Medyo pa. Yan, medyo hindi na siya masyadong crispy kasi nga, di ba, delivery lang. Medyo malamig na din siya. At lanto tayo na. Kahit ano pang texture mo, price ka pa din. At price is life. Next is itong chicken. Ayan. Gusto nyo ba yan? Ako, gustong-gusto ko, tatanggalin ko muna kapag ka leg part. Tatanggalin ko muna yan, yung balat. Tapos yung half, tatabi ko muna. Ito. Pakinggan nyo, guys. Follow up ng rice. Yummy. Next, saluin ko na tong ko. Itong spaghetti. Yes, ito na, favorite. Ito para sa inyo. Sarap talaga niya.
Ito ang hotdog. Sunod-sunod talaga dapat ang subo. Yan. Sarap. Fries ulit. Tapos minsan ang ginagawa ko guys, yung fries sa gravy ko siya sinasawsaw kasi masarap din naman. Basta pag nag-Jollibee kami, hindi mawawala ang fries dahil, ewan ko ba? Sobrang sarap lang niya. Ayun. Kain tayong chicken. Pakinggan nyo guys, ang chicken. Sausaw muna natin sa gravy na bonggang-bongga. Lagyan natin gravy yung rice. Follow up ng spag. Ito naman. Another bite ng spaghetti na may kasamang hotdog. Sobrang dami nating kinakain. Ayan, wala na akong maisuot na iba, oh. Ayan. Sa spaghetti, mas gusto ko yung spaghetti ng Jollibee kaysa sa spaghetti ng McDo. Pero Jollibee and KFC spaghetti, sa KFC ako. Kasi melted yung cheese nila doon. Ayun, melted kasi yung cheese ng KFC sa kanilang spaghetti. Eh dito sa Jollibee, hindi. Inom muna ako guys. Sprite to. Sarap, ang lamig. Woo! Tapos kami naririnig ko yung background sounds. Kasi guys, nakabukas yung TV namin at tuwing morning, nanonood ako ng mga ng YouTube. Ayan. Ang nakaplay ngayon si Shek's Diary. Ayan, one of my favorite. Next natin is Jolly Hotdog. Kita nyo ba yan? Yummy! Kainin natin. Wait lang. Give me a moment, please. Ayan. Grabe. Sayang yung mga nasa side na mayo, kaya kunin natin ang fries. Kita nyo ba guys, yung mga dulo niya, wala nang mayo, tsaka ketchup. Kaya ginagawa ko, ini-spread ko siya ng fries. Para even. Okay, first bite ng ating Jolly Hotdog. Ayan, sausaw natin sa sa ketchup. Tapos, balik tayo sa chicken. Ayan, no? Kasi ito ay leg part, kaya huwag na tayo mag-inarte, magkamay tayo. Wala yung kutsara ko. Ayun, non-stop nguya.
Tapos guys, itong mga to kayang-kaya ko yung ubusin. Ano lang yan, sisiw yan sa akin. Pero simula bukas, kasi ano ngayon eh, July 10. Starting tomorrow guys, July 11. Papakita ko sa inyo ang aking gagawing routine. Dahil plano kong magbawas ng timbang. Dahil ako ay overweight. Mga beshi, 25 kilos lang naman. Kasi, kain muna bago explanation. Kasi ako ay overweight. 5'5" ang height ko. Ang weight ko ay 85 kilos. Yan. Ang ideal weight lang daw ng babae kapag 5'5" ang height, 60 kilos. So, tingnan natin kung magiging effective yung gagawin ko. Harap. Tapos guys, itong spaghetti ko, bibigay ko na lang sa anak ko. Kasi gusto niya daw. Ang kanya kasi is burger fries. Yan. Gusto daw niya, ibigay na natin para makapag-focus tayo dito sa aking chicken. Yan. Narinig niyo ba yung crunchiness? Grabe, sabog-sabog. Tapos guys, ito naman burger. May kagat na siya actually. Ayoko nang buksan to kasi kay yun sa asawa ko yan. May kagat na siya. Super mayonnaise. So, ayan. Ayoko na kasi meron akong Jolly Hotdog. Sa Jolly Hotdog tayo mag-focus. Pero sa burger nila, guys, super sarap din. Balik tayo dito sa ating Jolly Hotdog. Sa chicken, mas gusto ko ang Jollibee Chicken Joy kaysa sa McDo. Pero masarap din sa McDo kasi iba yung breading nila. Sarap. Marami palang nagtatanong kung ano daw yung mukbang. Guys, ang mukbang is eating show. Eating show siya, yun. Tapos, kapag daw naggawa ka ng mukbang, dapat daw lahat ng pagkain sa harapan mo is uubusin mo. Ayun yung sabi ng mga Korean. So, sisiw sa atin yon mga beshi. Dahil kayang-kaya kong ubusin yan. Bubuy! Bubuy! Ayan, nag-iingay yung aking anak. Sabi pala nila, habang may Jollibee, habang may bata, may Jollibee. Yan. Since, alam naman nating totoo yun, ay, ano ba yung langaw na yan? Parang nakaka-happy lang, no? Kasi kapag kumakain kang Jollibee, ewan ko ba, may kakaiba siyang happiness. Yan guys, na-realize ko ang dami palang cheese dito. Kasi yung Jolly Hotdog ngayon may plastic na siya. Yan, kunin natin at ilagay natin dyan sa Jolly Hotdog para hindi sayang.
Sa mga nagtatanong pala kung anong gamit kong mic, kasi yung previous vlog ko, yung may semi-ASMR, kasi hindi naman talaga siya ASMR, nilagay ko lang dahil rinig na rinig nyo doon yung pag-nguya ko. Ang gamit kong mic, yung ano lang, mic lang ng phone ko, yung ano, yung sa iPhone. Yan. Tsaka ang gamit kong pang vlog pala, pang film is yung iPhone 8 Plus. 8 Plus. Plus na. iPhone 8 Plus. Kasi itong phone na to is naka 4K na din yung ano niya, yung video. Kaya super high quality na rin. Yan guys, mauubos ko na. Ito na lang. Chicken. Ayan siya, nakain din. Nandiyan lang sa tabi ko yung anak ko. Nanginginain lang din siya. Ayan. At hinirap ko na sa akin yung fries kasi hindi ko siya makita. Nakakalimutan kung may fries pala ako. Yummy! Ayan o, lanto tayo na. And last. Ano ba yung mga langaw na yan? Wala na ako. Balik tayo dito sa ating favorite. Last bite. Ayan, last bite na yan. Yum. Ubus na guys, oh. Taob na sila. Guys, iinom lang ako. So, ayan guys, natapos na naman tayo sa ating mukbang. Naubos ko silang lahat. Ito yung chicken, mayroon pang natirang konti, papapakin ko na lang yan. Thank you so much for watching. See you on my next video. Mag-comment down below lang kayo kung ano yung gusto nyo imukbang ko sa susunod. Tatry kong gawin guys para sa inyo. 1,100 subscribers na ako, yes! Yes! Ayan. Thank you so much sa suporta. Bye-bye! Jollibee, kakakain ko lang sa'yo kanina. Huwag mo akong pinoprovoke. Ayoko na. Ayoko na.